Philippines, and the whole universe. I am Charles James Conrad. And we are your hosts for today. This is Good Day Manawag. Narito tayong muli upang sama-samang matuto at magbalik tanaw kasamang ating panauhin. Hindi na natin patatagalin pa. Let us all welcome one of the best priests, Father Enrico Gonzalez, OP. Magandang araw po, Father. Magandang araw sa inyong lahat at sa lahat ng mga nanonood at makikinig sa ating palatuntunan. Para po sa unang katanungan natin, Padre, ano po ang ibig sabihin ng Three Kings or tinatawag po nating Epiphany of the Lord? Ang malalim at mahalagang pangalan ng pagdiriwang na ito ay yung Epiphany, sapagkat nandiyan ang malalim na kahulugan kung ano ang ating pinagdiriwang. Yung sinasabi nating tatlong hari, isa lamang bahagi sa kabuuan ng mga pinagdiriwang natin sa Epiphany. Epiphany, originally, it's a Greek word. Ibig sabihin niyan, kung isasalin sa Tagalog, ay pagpapamalas. O kaya ngayon, dito sa Epipanya na tinatawag, pagpapamalas. Ayun, makikita nyo, hindi siya nagpamalas lamang sa mga Hudyo. Ayun, kaya nga pumasok ngayon yan, yung sinasabi nyo tatlong hari na wala naman nakasulat sa Ebanghelyo ni Mateo, lalo na nagsabing mago, mga mago ang nagsipunta. Hindi mo malam kung ilan yun, 3, 12. Yung iba sabi 12, yung iba sabi 3. Yung iba bakit sinabing 3? O yun, nag-isip-isip na mga tao dahil 3 yung regalo. Oo, Ay sabi na, siguro 3 yung magong yun. Masyado madami, 12. Pero sabi iba, 12. Ewan ko kung bakit, kung bakit. Siyempre, pwede kang manghula, ilang pastol yung nagpunta doon sa Belen. Hindi rin natin malaman kung isang barangay ng mga pastol yung nagpunta ron. Pero hindi na nabila, wala na statistika. Pero dito, yung pag-iisip ng mga tao, hindi ba nag-iisip ka? Di ba siguro 3? Haring 3, sapagkat 3 3 yung tigi-tigisa siguro sila ng dala. Ano nga naman yung 2? Walang dala. O isa lang meron. Mago pa naman. Ano ba ibig sabihin ng mago? Ito yung mga pantas, matatalino, nagsasaliksik. Mga pinuno ng uring mga pari, na pinuno ng relihiyon. Sabi nila sa Persia daw, mga taga-Persia, yung Iran ngayon, modernong Iran, pero nung araw ang tawag doon ay Persia. Yung mga taga-roon daw yun na nagsipunta. Pero sabi naman iba, di mag-iisip ka, yung nga lang ba talaga? Siguro hindi naman, siguro mas marami pa. Ayun, kaya sabi yung 3 haring daw yun, sumasagisag sa Europa, sa mga Arabo, yung Middle East, sabi gano'n. Kaya 3, no? 3 yung nalalamang mga pulutong the known world during that time, Ayan, Europe, Middle East, at saka nga yung Persia, mga ganyan, lahat yan, 3 yan, na pinag-isa, na nakakita-kita doon sa Belen. Kaya kinakailangan matatagan loob mo. Meron mo yung 3 yun, 3 marurunong na nagsaliksik pa. Sinabi, sumamba. Sabihin, pananampalataya. Nakita nila isang hamak na musmos na bata. Subalit nakita nila ang Diyos. Ano yan? Ano matatawag mo dyan? Yun ang pananampalataya. Yung isa, kinausap ka ng Diyos, narinig mo yung salita, hindi mo naman nakikita. Nakikita mo yung burning bush. Burning bush, nakikipag-usap ka sa nagliliyap na halaman. Ganon, Isang boses na hindi mo nakikita kung saan nagagaling yung boses. Kung ano ka, baka magpasayka ko ngayon, magpapasaykayatrist ka, baka mamaya, naluloko ko. Pero naniwala ka, pinaninimpalataya ka doon sa karanasan mo. Sa hinagahaba ng kanilang paglalakbay, yung 3 mago, ginawang hari ng ating mga para din tayo, lalagyan na siguro yung mga yun,
O magsususpecha nga yung mga hari siguro sapagkat biro mo, dala-dala nila yung mamahalin, no? Ginto, di ba? Mga hari lang ang may ginto kadalas, wealthy, no? Ano pa, frankincense, ano yan? Yan ang inaalay kapag nagsisirimonya patungkol sa Diyos. Mabango yan na usok na pumupunta sa langit. No? Ibig sabihin, lahat ng alay natin patungkol sa Diyos. Pagkatapos mira, yan ang ginagamit pag hinahanda ka, lalo na pag may sakit ka, o lalo na kapag papatay ka na para hindi ka mabulok. Ibig sabihin, kumakatawan na ikaw, sa pamamagitan ng mirang yan, may pangako na hindi ka mabubulok at papasok ka sa isang buhay na kabila na walang hanggan. O di lahat na yan, sino makakapagdala niyan kundi yung mga taong nasa uring mataas, no? O di mga hari din siguro to, no? Sapagkat hari pumunta sa hari, at si Herodes tinanggap sila ng maluwag sapagkat usapang hari ito, no? Ikaw bibigyan ng ganong welcome, kaya all right, kaya sino mga tao nang isip-isip hari, kaya ngayon 3 hari ang tawag nila. Nung si Kristo bininyagan, malaki na, no? Bininyagan ni Juan Bautista. At doon narinig nagsalita ang Ama. Sinabi, naririto ang aking anak na kinalulugdan. O talagang tinaguyod ng Ama. Itong bininyagang ito, na si Juan Bautista ang nagsabi mismo, sana ang dapat binyagan mo. Pero bakit ikaw magpapabinyag? Sabi niya, para nga malaman yun, na ako'y nakikiisa sa inyo, nagpapamala sa inyo. Ayan, nakikiisa ako sa inyo. Yung kasalan sa Kana, kasama yun. Pangkaraniwang bagay, kasalan, kasalan. Ano yun, pangkaraniwang, lahat ng tao naman, kung hindi naman magpaparil sa Katoliko, lahat naman magpapakasal. Karamihan, magpapakasal, di ba? Isang maligayan. Pinamalas yan, in a nutshell. Preview, parang trailer ng pelikula nyo, ito, yung lahat pinamalas, kaya tawag Epifania. Pakita, kumbaga sa sine nung araw sa amin, pag may trailer, sabi, ito na, pakita, pahimagas para makita mo mga susunod. Magkaroon ka ng interest. Gano'n na nangyari. Kaya tawag Epifania. Yung 3 hari is bahagi lang yun ng pagpapamalas ng Diyos sa atin. Father, alam naman po natin na ang mga Kristiyano po ay nagbibigay ng pagpapahalaga po sa sa-celebrate ng Epiphany of the Lord. Ano po ang may papayo nyo po ngayong kasalukuyang panahon po? Ano po ang values na maibibigay nyo po sa pagsa-celebrate po ng Epiphany of the Lord? Ayun nga sinasabi ko. Kita nyo 2 sets of behavior. One in the church and another. Ipamalas mo. Kaya hindi Katoliko sarado. Katolikong namamalas ng mundo para pag makita nila, ganun pala pagiging Katoliko. Kaya nga sinasabi ko, kapag yung Epiphany, pamamalas, ipamalas niya. Paano nakita ngayon ng Diyos? Paano mo makikita ang Diyos ngayon? Sa pamamagitan ko, sapagkat yun ang original plan ng Diyos ng paglalong sa atin. He created us into His image. Ano ba yung sabihin ng image? Di ba pag tinignan natin yung imahe ni Maria, naalala natin si Maria, nakakita. Kaya kayo, pag nakita ko kayo, naalala ko Diyos. Kaya pag nakita ko kayo, lagi mo sinasabi, nakita ka Diyos sa akin. Nasaan ka? Ayan, nasaan? Sabi ko, pag nakita ko si Maria, kaya nga sabi natin, bakit daw, hindi raw tayo Kristiyano, Mariano, para daw dinudiyos natin si Maria. Paano kamukha ng Diyos si Maria? The most faithful image of God. Kaya pag nakita natin si Maria, napapadyos tayo. Diyos ko. For tinignan na si Father. Yung Diyos ko, na ibig sabihin, disappointment. Diyos ko. Hindi Epifania. Nagdidilim ang paningin ko pag nakita ko si Father. Sana hindi. Sana nakikita niyo pag nakakita kayo ng pare.
Nakikita niyo ang Diyos. Pag nakakita kayo ng pulis, nakikita niyo ang Diyos. May pulis. Natatakot kayo. Mga ganyan. Yan ibig sabihin, epiphany. Sa mundong ito, huwag kayong maghanap na kayo pakikitaan ng Diyos. Mamamatay ka pagka ikaw ay pinakitaan ng Diyos sa kanyang buong kaluwalhatian. Kaya tinatakda ng panahon pag tayo namatay, tayo hinanda. Dahil doon na binigyan na tayo ng grasya para makaya yun. Yun, pwede na tayo makakita ng sabi nga face to face na. Pero dito sa mundo, nako, huwag niyong asamin sapagkat mangingisay tayo, Diyos ko. Paano mo, kung makita mo pa ang Diyos. Siya nagpakita nun sa lipi ng mga Hudyo, nakapag-usap siya. The Word became flesh and dwelt among us. Sinilang na bata, kaya nakikita mo, makita mo. Ngayon, nabuhay na mag-uli si Kristo, binigyan tayo ng kanyang Espiritu. Tayo ngayon ang nagdadala ng Espiritu ni Kristo, kaisa tayo ng Espiritu ni Kristo. Kaya dala-dala niyo si Kristo. Kaya pag nakita kayo, nakikita rin ang anak ng Diyos. Sana lahat. Sabi nga niyo, sana lahat. Ganun ay sabihin ng Epifania. Kaya lahat tayo tinawag para ipamahala sa Diyos. Walang Amerikano, walang Griego, walang Hudyo. Lahat ng tao, ano man ang kulay, ano man ang katayuan sa buhay, mahirap, mayaman, ano man ang profesyon, kung saan ka man katayuan nando doon, dapat makita sa iyo ang Panginoon. Ayun. Okay na tayo? At iyan nga po ang ating mga napag-usapan ngayong araw. Naway marami po tayong natutunan ng mga bagong aral. At isa nga dyan, mag-iiwan po muna ako ng ating aral. Yung natutunan natin kay Father Enrico na yun nga, dapat magpamalas tayo ng kabutihan sa ating kapwa. At lahat tayo pantay-pantay. Kasi syempre, tayo po ay imahe mismo ng ating Panginoong Diyos. Maraming salamat po. Maraming salamat din sa pagkakataon. Maraming salamat po, Father. Okay. Maraming salamat rin po sa inyo, sa inyong panonood. Ito po ay Good Day Manawag. Kita-kita po tayo every third week of the month. Pagpalain po tayo ng Panginoon at ng ating gabay na si Maria.